What's up mga dogs? Sabado na naman ng umaga. Naisipang mag-ride. Pero ngayon, walang siguradong pupuntahan. Ang gusto, sisimulan sa Ternate. Baka suyurin natin Kaybiang hanggang Batangas. Tingnan natin kung kaya natin umabot ng Tal Church today. Sarap ng preskong umaga. Nagpagkita ako sa aking kumpare ngayon na kanina pa naghihintay. Kanina pa naghihintay to. Bigla kasi sumakit yung tiyan ko eh. Hindi kagad ako nakalabas ng bahay. Alam nyo na. Kapag masakit ang tiyan, huwag agad ipilit. Dahil baka may sumabit. Baka doon na tayo dumaan sa Gentry. Check muna tayo ng tire pressure. Parang malambot yung sa unahan eh. Dito kami magkikita sa terminal. Dito lang yon. Kalat-kalat. Ayun. Hindi kita iwan. Ba't kita iwan? Kumusta? Sumakit yung tiyan ko eh. Sumakit yung tiyan ko. Saan? Oo, dun. Oo nga, sa Gentry. Gentry na tayo. Sa Gentry na tayo. Oo, hanap tayo ng mga kainan. Gusto ko mag-almusal. General Trias, also known as Gentry, para sa tamad. Tamad sabihin ng buo. Hanap kami ngayon ng gasoline station. Wala din. Ay nako, pangalawang Petron nasarado. Malamang Kaybiang naman bagsak na to. Favorite spot. Okay, iwan ko muna kayo dahil boring to traffic. Mamaya na lang ulit. Yep. Luwag ng daan ngayon, oh. Mga nasa probinsya yung mga tao. Wala masyado sa ganitong lugar. Tingin naman kaya naman humabol ng dirt bike dito. Mabilis naman mga dirt bike. Kaya. Okay, barangay Naic. PTT daw. Pero ang gusto daw niyang gasoline station, Petron. Sponsored by Petron. Ang kanyang Rusi KR200. Alam ko KR200 yung motor niya. Gusto ko sana siya samahan sa mga trail, kaso lang wala akong trail bike. Magkakaroon rin tayo niyan palang araw kung papayagan tayong bumili. Ay, nagugutom ako. Uy, pares. Gugutom ako? Kaya nga eh, may pares dun oh. Balikan natin. U-turn tayo. Okay, natakam ako sa pares. Yeah. Kapag matuli na. Okay, here we go. Paunahin natin. Yan. Busog. Sarap gumala. Ayan na, nasa Maragondon na tayo. Gusto ko sana magkape pero hindi ko sure kung bukas ang mga kapihan.
muna siya sumilip bago umu-overtake eh. Kinabahan na naman ako doon. Petron daw, may Petron 500 meters. Dito yata kami lagi nagpapagas tuwing pumupunta ng Kaybiang. Medyo madalas kami dito, mga once a month. Favorite getaway ang Kaybiang para sa akin at iba pang mga riders dyan. Okay, pa full tank na natin to para wala nang hassle mamaya. Okay, kape muna tayo. Yeah. Nice, sarap ng pakiramdam, nakapagkape na. Ready na ulit, bumangking-bangking. Punta tayo ng kay Labne Marine Base, try natin kung pwede nang pumasok. Last time kasi may parang exercise. Kaway-kaway lang. Traffic. Sabi ko nga. Oo nga, nawawala si Henry. Ha? Sabi na kaya huwag kang iwan. Huwag mo iwan ko ya. Sige. Overtake. Dito tayo. Ang bilis naman ni Henry. Grabing init. At sobrang daming tao dito sa beach. Itong tinatawag na Marine Base. Katungkulan Beach pala, Katungkulan Beach. 100 pesos lang ang entrance.
Pwede ka na mag-swimming maghapon. May mga marines na nagtitraining dito, kaya kailangan mabagal lang ang takbo. Speed limit 20. Okay, papunta naman tayong Kaybiang. Wow, laki. Kala ko hipon. Lobster pala. Lobster. Picture ka muna, Mors. Picture ka muna. Minsan ka lang dito. Yan, oh. Tara. Okay, Anli Kaybiang. Kaybiang ulit. Pero hindi nakakasawang puntahan to. Ito yung tinatawag kong escape route. Dito ako lagi pumupunta. Pero ngayon ang daming tao. At weekend, pagsama mo yan, ang dami talagang tao. Ayun. Basta ride within your limits. Pag andito ka, una ka na. Unahan din naman kita eh. Daming sasakyan, daming riders. Di tayo masyadong makakapag-banking ng mabilis. Okay lang. Masaya pa rin. A few moments later. Uy, nawala yung ano. Grabe palang ligo yun. Feel natin yung kurba. Sarap. Ah. Yeah, sarap. Zigzag. Ito maganda rin to.
Yun lang, kinakain nila yung linya. Minsan papamura ka na lang at kakabahan. Okay, hintayin lang natin. Kasama nating naka dirt bike. Ito na siya. Nice, easy lang. Relax lang. Aabot rin tayo sa pupuntahan. Madaling mabuo ang asin ngayon, sobrang init. Grabe. Design. Kain daw sa kahit saan, wag lang fast food. Kahit saan. Mahirap yung kainan na yan, ah. I love Nasugbu. Okay, kainan na lang. Nakakain na, nakapagpahinga ng konti. Ngayon, time for Fantasy World. Daanan natin tong sirang tulay. Yeah, sira pa rin. Hey. Sira pa rin siya hanggang ngayon. Dapat gumata ka na rin doon. Yan o. Ito na yun, bangin on both sides. The view. Fantasy World. Tagal na ako hindi nakakapunta dito.
Nakakamiss. Ito yung mga sa unang pinuntahan ko nung nagsisimula pa lang ako magmotor. Siyempre, sobrang saya. Baguhan eh, newbie eh. Parang, uy, shit, marami palang ganitong lugar na mapupuntahan. That's way back. Way back. Ano na kaya itsura nito? Pagod na daw si Rumors. Gusto nang sumuko. Laban lang. Dati dami ng rider dito. Tingnan natin ngayon kung may mga nakatambay pa. Masyado ng hapon. Sige, buhayin ko ulit pag nandun na. Okay, Fantasy World. Ganun pa rin, pero pwede nang pumasok. Pwede na daw. 100 per head. Easy. Easy lang kayo. Dadating din kayo sa pupuntahan. Okay, I guess I have to end the vlog here. Gusto ko sana dumaan yung dun sa baba ng Taal eh, pero sabi nila pagod na daw sila. Well, anyway, next time makakapag-explore ulit tayo. Samahan nyo ako sa next adventure, or mag-suggest kayo ng ating pwedeng puntahan sa kakainan. Next na plano ko, bumisita naman ng Kalatagan. Medyo hindi pa ako nakakapunta doon ng nakamotor eh. Don't forget to like and subscribe. And for the latest updates, click the bell icon para updated ka sa mga nangyayari. Okay? Paalam guys. See you next time.